Paano ako kumita ng malaki sa aking pag-aalaga ng Rhode Island Red? Ano-ano ang aking estratehiya pagdating sa market? Kailangan lang talaga ng diskarte at tamang kaalaman para kikita tayo sa larangan na ito. Isa sa pinakatanyag at namamayagpag na lahi ng manok sa mundo ng free-range chicken raising ay ang Rhode Island Red. Ito ay isa sa uri ng tinatawag nila na heritage breed na manok. Ang kanyang pangalan ay hango sa kanyang pinanggalingan at ng kanyang kulay. Ang Rhode Island Red ay na-develop sa lugar ng Rhode Island doon sa amin sa Amerika. Mga late 19th century. Naging sikat ang Rhode Island Red dahil sa kakaiba nitong katangian na wala sa ibang mga manok na makikita natin sa Pilipinas. Kaya tinatangkilik ito ng maraming chicken raisers na kagaya ko dahil syempre maganda itong pagkakakitaan at maganda din itong alagaan ng mga taong gustong magsisimula pa lamang dahil hindi ito mahirap alagaan. Tatalakayin natin sa content na ito ang iilan sa mga katangian na makikita natin sa Rhode Island Red. Layunin natin dito na mas kilalanin pa natin ang breed na ito at kung paano natin pagkakakitaan. Naisipan ko na gumawa ng content patungkol sa sikat na manok na ito dahil sa mga request ng iilan nating mga abangers. Maraming salamat po sa pagsuporta kahit bago pa lamang po ang aking channel. Inanyayahan ko po ang iba na suportahan ang channel na ito through subscribe. Gagawa po tayo ng mga content na magbibigay ng tips, kaalaman, instruction at information patungkol sa agri-ventures. Kaya bago pa kayo mag-skip, punta na tayo sa ating Kilala ang Rhode Island Red na manok sa pagiging happy-go-lucky nila. Mas masaya silang tingnan kung nakakagala sa range area ng ating manukan kesa sa nakakonfine sila o nakakulong lang. Mahilig sila na kumain ng mga damo at iba't ibang klase ng mga insekto sa paligid, kaya nakakatipid tayo sa ating patukas sa kanila. Pwede din naman sila na nakakonfine lang sa mga kulungan, lalo na kung wala tayong masyadong space sa ating mga backyard. Flexible naman sila kahit saan, pwede. Resilient din ang mga ito sa anumang weather condition, kaya hindi problema sa kanila ang pabago-bagong panahon dito sa atin. Sa ginaw o sa init ay kaya nilang mag-adjust at hindi sila madaling magkakasakit. Siguraduhin lang natin na may tuyong na area na mapagtataguan nila at masisilungan tuwing uulan o tuwing mainit. Gaya din ng ibang manok ay kinakapitan din sila ng mga external parasite at internal parasite, kaya kailangan din natin itong i-monitor. Para sa kaalaman ng marami ay may dalawang uri ng Rhode Island Red. Ito ay ang production strain at heritage strain. May pagkakaiba ang dalawa pagdating sa structure, size, color at egg production. Ang heritage strain ay kilala din ito sa tawag na shoe type dahil sa angking ganda at struktura ng katawan nila. At nagkakamanghang kulay nito na mas dark kumpara sa production strain. Di hamak na mas malaki din ang katawan nila, pero hindi ganon ka-efficient pagdating sa egg production. 150 to 200 eggs per year ang estimated na kaya nilang ma-produce, which is hindi na masama. Ang production strain naman hindi ganon ka dark red
ang kulay. Pero pula pa rin ito. Kilala sila sa pagiging dual purpose breed. Meaning, pwede siya na pang meat type at egg layer. Pwede pang meat type dahil sa taglay nitong laki. Umaabot ito sa 3 hanggang 4 na kilogram o higit pa depende sa pag-aalaga. At sa ganda ng klase ng karne nila. Hindi man nila kayang pantayan ang karne ng mga native na manok natin, ay di hamak na mas masarap ang kanilang karne kumpara sa ibang mga manok. Prolific din sila pagdating sa itlog, kaya good for layer din ang mga ito. Kaya nilang mag-produce ng 250 hanggang 300 eggs per year bawat inahin. Light brown ang kulay ng itlog nila at medium to large naman ang size. Kaya nakakapag-produce ang mga RAR ng mas maraming itlog dahil bihira lamang sila na maglilimlim. Ito ang ilan sa mga gustong katangian na mga nag-aalaga nito dahil malaki ang potensyal pagdating sa kita. Paano ako kumita ng malaki sa aking pag-aalaga ng Rhode Island Red? Ano-ano ang aking strategiya pagdating sa market? Bago tayo mag-aalaga ng kahit anong hayop para pagkakakitaan, ay isipin muna natin kung paano natin ito mabenta pagdating ng panahon at sino-sino ang mga bibili dito. Pagdating sa pag-market natin sa Rhode Island Red ay hindi ito mahirap dahil sa ngayon ay mataas pa ang demand at hindi pa ganun karami ang supply kaya hindi tayo mahihirapan dito. Marami ang ways para kikita tayo. Una, sa pagbibenta ng sisiw. Isa ito sa magandang paraan para kumita dito kasi medyo mahal pa ang presyo nito. Hindi gaya ng mga meat type na alaga natin ay kailangan pa ng tumimbang ng 1 kilo bago tayo kikita. Sa sisiw ng Rhode Island Red ay wala pa tayo masyadong nagagastos ay kumikita na tayo. At ang advantage pa dito habang nagkakaedad ang sisiw ay lumaki din ang value. Pangalawa, pagbenta ng mga fertile eggs. Pwede din natin pagkakakitaan ang ating mga fertile eggs sa ganitong strategiya ay instant ang kita. Kasi hindi na natin kailangan maghintay pa ng matagal na panahon. Kapag nakakaipon na tayo ng mga itlog, ay pwede na natin itong ibenta ng mas mahal na halaga kumpara sa table eggs. Siguraduhin lang natin na nakastahan ang ating mga inahin para ang mga itlog na naipon natin ay fertile para hindi tayo balikan ng nakabili. At kailangan hindi pa masyadong matagal na kaimbak. 1 week ang ipon ay pwede pa. Pangatlo, table eggs. Kapag may mga inahin tayo na hindi nakastahan, ay pwede natin na ibenta ang mga itlog nila for table eggs. Yun nga lang, hindi ganon kamahal ang presyo, pero okay na din pambili ng feeds. Kailangan lang talaga ng diskarte at tamang kaalaman para kikita tayo sa larangan na ito. Maraming salamat po sa panunood. Sana po ay may natutunan kayo sa episode na ito. Maaari po kayo na mag-comment kung may katanungan po kayo o kaya ay kung nagustuhan ninyo ang content na ito. Pwede din kayo na mag-request ng content na gusto ninyong pag-usapan. Hanggang sa muli po, Kaido TV. God bless.